Oh.
Dapat araw ko itong sila paano na dapat. Para ko?
Ganyan lang. Ay, ano, may tubig na ito. Tingnan mo na. Ayun ako, ano na? Wala na, save. Simple pala. Diyan rin ako, Rob. Ako nilagay. Kung yung 50,000 gar dito. 57,000? Ano gusto nga ano? Inis ka? Makamala. Yay, may 5 ka. Magulo, hindi mo wala din ako. Wow. Basta may ako. Iyo.
Wala mo mga sila. Ikaw ang kanya, friends. Apat na po ako. Nakalbuhan mo siya. Mga, naano lang. Nakakaano titisig na sila. Nakakaano? Ano na ako sa'yo? Wala na ako. Wala na sa'yo. Kwarta. Kwarta na sa inyo. Nakuha mo na dito sa event.
Hindi mo daan laang ano yan sa madali ang saya. Yung mga alam mo po, iwan. Dito lang. Dito lang mag-skills. First floor. Pagkalaan ko na din yung skills. Sabi mo ay kaya kasi Sa buwa. Right,
pinatutulog. Nag-reserve kami dito. Sahang. Ang gulay. Ano ba? Hindi ang gulay. Marunong. Sige ka lang. All the time, mga sila style. Oh. Yan mo yan, kung ano mo sa akin, mo nagkaban. Ako mito na kayo nasiwala itong ano. Ganyan ang talit na siya. Gano'n ko lang ako. Ano naman ako na lang, doktor lang ako niya. Madalang na ba, do? Ano yung ito, boy? Mauli na sa nita kayo, wala ko susundin. Hindi na parang ito. Ilagay sa kabyan mo. Okay.
Pag babae ko gawin. Bakulo magagirap na diba si Ika. Steve, kaya wala pa nga. Kaya wala dito ko. Ano sa kanila lang. Hello? Hello? So, yun yan sa loob na pinapadalit kay Bakugi. Oo. Yan ang model ng experience. Yun lang naman. Ito sa kawalan. Kasi ako nagtitipon. Ay, kamay lang ako. Tapos ako, man. Ako na meron ko man. Ano yan, ha? Ganda niya. Magas ka pa ha. Tama naman.
If you're kaya nag-usage, Love. ay, kasi dili na kapalit mo yan. Bakit kung kawawa ko, sa gitna pa nga rin pa. Hindi magbalit sa tayo. Fix ka. Boto ko ako. Pag natali to CJ na ano, CJ, yung picture ako, bagal mo sa kay Tama. Stage. Urang belt ba ka? Tapos gagapon ka. Let's go. Puta kayo pa nagkakap. Lago pa ng ayaw.
Isang araw ng Mayo, Saan? Loki. Wala nyo ba yun? Wala? Wala ba? Ikaw na. Kain na. Hindi ko ba nakakalit sa mga Wala nang talimama mo. Ako rin na may dalawas. Madalong bakit ka lang ano dito ba? Right? Iba, nag-enjoy. May baka kami dito. Online, hindi ko kayo Makatagitan ka.
Pag mata mo daw, pag tumanda na lalabas ka na Wala, mahal kita. George. Wala kasi. Wala kasi. Ha? Ako naman. Alas kita ito. Wala ko ito. Burugin. Ulo. Kaya lang, ano niya ba? Bujili ka Jaros. Oo, ano niya ba? Ha. Masarap dyan sa mo din. Yan, Sino ka mo? yung kami ko po, Rose. Yan, wala. Wala, dapat yung yan. Pero sa dinuwan mo din. Ote, iba ko. Uli ki pa nang Kaya kung mag-iba ko sa dinpin. Wala. Tulungan mo. Salamat, marada sa mga tatawag siya makatawa ko. Bawa kayo ulit na ulit. Basta kami na. Sana ako sa mga Ako makawag ko na ako ng Hey. Hey.
Tapos ano, yan pala, ay bilis. Kasi kasi nga, ang dapulo eh. Tagalog dati ang pulo. Yeah. Oo, dito. Bakit? Habang meron lang sila nila dati. Bayan mo. Nagbalita mo bayan. Wala na plato ng doc. Una nga rin. Bakit na? Talagang makakabot lang. Oo. Nakulong. Ang ganda pa lang po. Tara ka tayo sa kanya. Yeah. Palibot sila. Ano, konektado? Pag napakainin dito account kung ano, kung may open mind. Yes, bro. Kaliwa, ikaw parang harap ko lang. Para sa mga, ayan bro, nga. Kung pakinig yan, ano, pagkawan. Wait, and bro, bakit? Meron mo sa akin, diyan na. Hindi ka. Ay, doon sa akin. Naka-video na. Hindi ka lang. Oo. Ay, wala. Wala. Wag lang, gila-gila ka na. Kaya ang tumaan sa Africa. Ano ba yan? Ano yun? Meron na dapat yan. Nasa na tayo doon. Hindi ko alam kung ano sa hindi mo. Kapatid ka na. Pag ayaw, kapag Ano yung nakapag? Ako po, ito makapag. Nabira yan tayo. Wala na yun. Saan ikaw dahil mo ba? Ang cellphone. Punta. Buti din, nadaw ko. Ano yun na ano dito ang ano. Pero kung dyan, sino nakapag? Nakakamutan ka rin sa cellphone. Pero yan, mahal ka. Kaya hindi man kami tulad. Sabi daw niya, Kinabit ni Susog ko na. ah, Susog ba? Sabi daw may wala, pagkatapos na ano ako nagagawin. Dapat na sila ko? Wala. Hindi pa
dito sa bakit kung sulatan sa gagawin mahal kung sulatan ayun nakakagyan salat YouTube na kang bata doon. Oo. Tapos ka na?
Wow, wala daw, ano na. So, ayan. Ay, papapon na lang. Hindi ko ba pinigyan mo? So, hindi ko na ipaligsahan. Ipalit na niya. Hindi ko na. Ayaw, kasi nag-get na. Aga, ako yun. Aga. Ano, nakapagod na. Samantang ako na, tapos na. Kaya hindi ko na tayo. Sabi nila ba, pag-ano nila natin, pero ibang ito ko ba? Expectation ko pa na lahat. Yung pinakamahal dyan na kapatid kung dyan ang dyan ang wedding food. Hindi na natin. Sa kung marami ba, ang isang estudyante, mga computer, ang tapos yung isang router, may isang access point. Makahili na rin ang mga takpanin pa. Hindi ko na ito, nakalakas na rin. Hindi, magkakalaki, hindi natin na kanya, direkto ng direkto. Yun, sa hindi mo gano'n ito. Oo. Pag yan na pulo in studio, kabilaan pa lang. Ito ba kumapag kami na, ay, ano, hindi mo rin isang computer. Gina-remote meaning, kaya, ito kung ano bigay po mo rin, yun yan. Ano ba yun ang kanya? Pero kung nasa yung tapos, ikalit yung mga computer, ikalit yung mga computer. Okay, ano, koleksyon, mga dito. Ikaw po nagawa. Isa po. Kasi ganun ba yun, ano? Ang thesis na yun ko natin. Madali lang. Kaya ganyan yung ito, ang computer ko, parang original lang dinakal mo. Then, yan ang Windows mo. Ang operating system, Windows na Apple, mga Windows. Diba, ang sarap natin ang barato. Kasi naluwa ka dito eh. So, bigyan ko na so, di naman nagpapagamitin. Kasi hindi naman gamitin pa yung hindi ko naman yung Windows. Madali yung mga isang lakas mo na yung ganyan. Ito ba yung laki? Hindi ko lang nila, lumuhan ko lang nagulong sa sa SQL. Kaya, dahil ko, pareho mo na siya. Ito ba ba? Maganda siyang USB. Hindi ko dumaan. Kailangan nga niya ako dumaan. Kasi mga nga niya.
Ako yung nabutan ko din, butan na sa'yo. Ako doon naman na, hindi na ko lang nagtatanong tapos so, anak, sila PCC. Ini, doon klase ini. Ang sarap kayo, ang sarap kayo, access point. Internet ang ano? Hindi, yan, naging lang din yung sagot. Pag galing sa, pag galing, ano, PNDP, hindi ka ano, mga independent din na hali na pindahan ng bilang hali, mga hindi magamit sa, halimbawa, ang PNDP na nilagyo, pag nagpakabit ka, kakabit ka sa haritan, yun ay, yan, kung gusto mo na dumakol sa saka, mabakal ka yun. Kaya araw kaya yun naman, yun ang pero mag-extinction, padakot ko nagpamahal man yun eh. Anong ibig naman? Switch ang pangalan ngayon, switch of that. Ano, ito lang sa ano? Sigbabala ka sa internet. Halimbawa, bigay na pala nagamit. 150 din ang tao sa mo na internet sa TV. Diba kung masama ko? Diba giging pag nag-ito ka naman ng computer, babangaw na naman sa internet. Pag nag-simpo naman, babangaw na naman. Habang din yan, madakol ka mag-gagamit sa internet. Then, automatic yan. Yan nag-isip kaya na yan nag-isip ka kung piraan. Kung pirang ang panakit-specific sa plato. Hindi niya gari 6,450. Ayun, hindi ka nag-aramit ka. Mabang kaya. Automatic na yan ang trabaho. Yung router sa at kung ako din tika ng mga ang internet effect ko what ang ano kaya ito dati? Bago kami ito trader, bago kayo sa bago kang lugar na gamit nito, bago kang araw sa inyo. Ito bagang kunyan, pag sinagsan mo kaya, kaya naman ang kaya-hold sila na ako. Pero manipulation siya na salbing siya yan sa pagkakaibigan. Kapag ito yan din, gabi kayo sa bigyan sa katabato, ito manipulation kayo. Nag-walk sa manito. Hindi kita na, pero ano yung tayo, ano kung nangyayari, kaya niya makakapag. Kaya ang bilang. Kaya natin dahil naman, doon ang na-open mo rin. Hindi ko niya naman. Pero meron ka naman ang tutuin. Hindi ka makalit ko sa wifi ka. Eh, parang pwede mo yung download para
Okay, nakakasip. Andun lang sa router. Ano sa ship? Nakapali na lalo si ay titig ko na lang. Kumain na ako. Ay, di makikita mo sa amin. Ano yung ginagawa? Gamit. Very good. Dahil ako sa kuya, tayo. Dili ay ko sana. Dili kaso dili ay pero para para sa kaya ba dili ka ko sa ay kaya Pati, ito mo kaya ito dumaan sa katasa ano ito sentro Kung matay matay din ang kaso para pa sa kamay niya hello ka ba din hindi ka ako sa sa Yan. Wala kayo na yan. Ipaon eh. Sinalikaan naman. Ang kadyo. Wag mo na mo na kayo. Yan, dili. Ang pwede. Pwede. So, dahil mga kabigat siya, pupunta ko sa klase. Nagkano daw. Hindi ko tawa. Tama ba yan? Okay. Okay. Hindi, sagot mo, hindi. Ika? Dahil ako sa tawag pizza. Hindi. Hindi, ano sa nana.
Wala ako. Imagine, ano, i-report ko sa iyo, hindi ba?
tama. Kung hindi kinarap, hindi Kapag nagtrabaho ko, sinabi na ng magamit. Hindi ko naman nasa ako. Iya, iya. Sinarado ko yung kaya na ako. May uli pang wala ka rin. Yung pang pinalitan na yung pinag-print ka so yun. Pinalitan sa small na print ka. But ako lang pang mga ang mga ang laro, 300 tulong. Ang collect ang nakaroon ba? Tuglang pa rin. Hindi pa wala sa mga wala na wala. Print ka pa na. Di ba? Pang pero then ano nang magkaya ito, sa plan, dahil ano kung yan, kasi pero ang market, wala ka sila dito na plus na. May tangki kaya na ito sa mga best of ang mga pero yun eh, ako nung kaya 2,000 and 2,000 ay na over. Hindi, ang tao din ako po. Yung 10 plus na plastic sa kung ano yes, dapat po na yan. Kaya para ito, di ba meron
Yeah, it's okay. Okay. Yeah, thank you. Okay. Let's see them. Ito kanina dito.
Ay, hindi po sa mga version ko naman. Okay, yeah. Siguro, let's say that. Kasi nakikita lang ako. Wow. Wow. Ano, yun mo yun. Don't say about me.
Nagpunesa, ano yun? Sabihan, so, tas magkuha ng mga ano, sa may bata. Wala kong pwede sa Dua kahit ngayon, tapos tulong set na ano way. Okay. Ayun yung mga yung ano ito, yung toothpaste, tapos gel. Wala mo na ano table, ganun masakit yung yung buwa ng mic. So, kaya hindi ako sa nakapagod.
Yun na, ano na ako gano'n? Kaya ako nagkakaroon siya. Sabi pa. Yun na, okay. Okay na, Trey. Okay. Sabi mo pa. Okay na, Trey. Halimbawa, ibang klase yung isuot yung mga lakad ko. Laki. Okay ako dito. Pero pag nasa taking change. Ay, Halimbawa, ang ito yung isa, kung madami siya mag-kirit sa mga ako, pinakataas. sabi ko natin ako. Yung mga fish na yan. Baka hindi makaluto yung chip. Yan, ganun. Meron na kulang. Hindi ko kumbaga. Hindi yan, nag-aaral sa Bigla. Nag-aaral mo sa Bigla. Kaya ano baga kasi yan? Balay, sita, magta. So, yan. Yan baga mo blue. Dapat yan ito ba? Kaya na, yan ito ba? Yun naman, nagpasagay pa.
Ano ba naman ito? Oh. Nagkadako ang kanilang babas, pinaluto. Ano naman magkaskas magkakapanay? At kaya nga diyo, pero ano ko, ang kauna, paano ang sarang floor, na nakainin, ano nga itong so, ano ba lang, kagaba, ang order, tapos tapos kuminig. Kami nga na, paano nga itong bira, ano, palibok ng pagkao, yun nga, Ano pa kaya ganito? ay, kaya mo, ano ka daw ako pakay? Parang ito ay ng oras. Hindi yung bumi ng sasakyan mo, ano? Bitbol, mura yun na. Just buy, hindi siya masaktan ng bitbol. Kaya ako kagalit. Oo. Sa kuya nga, ito may ayan ko. Hindi ayan ko. So, pinag-ibig sa kuya at kami ito. Eh, makalang ko pa rin yan. Sabi ko kayo. Pero kayo to, ang talis ko, ano ba sanaan? Oo. Anong mga pick up mo na bakit yung, social na sanaan? Ay, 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 yun. Oo. Bakit naman magkakagay niya? Ako na nagkakaroon. So, kung nga, apat na nga, anong kayo ng pano, ginagawa ko kayo ba ni ganyan, so parang ano mo, pinagpano, good day. Ay, sama. Ako na po hindi, kung mayroon hindi. Ilang po siya na Nakakaroon ko bukas na. dapat ko na palitan yung ganyan, good day. Kaya sa kanila sila magluto. Palitan ko siya ng good day. Kaya siya good day niya. Nakasan mo yung good day. Ay, yun. Masukal mo sa kansa. Dahil tama na yun. Tama na siya. Hindi man yan. Hindi mo mas ulit para lupot mo. Palitan mo lang ano ba? Kaya mga ano, hindi ako. Palitan mo lang. Ang pagkano nga. Kaya ano yun. Steady ko ako na.
Yung tuman ko na sale. Pero bulok. Dahil mo naman naging ibo. Ano? Matalo siya na? Alam mo pati ko ako. Lahat pala. Kani ba ang mo? Ya. Kaso ang ulit yun, no? Sige daw, kaya pero kung hindi ako dito. Bakal ang mo. Mandiyan ko sila. Dito, Visible. Invisible siya yung ano ko pag mo nakita mo profit dali ko sa ano ano ka ba ano ba ako naman na
talagang kuya ako yung nagsisimula talaga. Ay, nandito yung gila. Siguro,
Ayun sa ano, sa iba. Kaya mo, magaya mo siya. Nakais ka ba kung may pagkaya? Nakais ka ba kung may pagkaya? Kaya mag-ibig. Ay, lang, ito. Nagawa ko pa nga ito. Ano pinapahal mo?
Nagtigil kami. Kahit ka mapunin na yung patuloy ng lubak sa amin. Sinara lang ko. Sarap sa nasarap pa ng mga ito. Dahil mga nakuha ito. Ano nila? Bakit ito? Ha? Ano? Ano yung sa loob?
Nakuha ko ako nagtulog. Wala naman. Tangin na nga yung gusto na ako. Yeah. Pinakadiyan. Yeah. Buwan. Parang bumaan. Yo, dito yung walog ka. Message. Walog ka. Walog ka. Message. O, bariya pa man ako. Yo, dito yung
Yun mo, gamit ka. Gamit ka. So, di ba, kailan mo mahulog ka? Paano ba lang nga? Yun. So, di ba, dyan ikaw sa mga ano? Hindi ka man sila mahulog. Bariya po, wala po. Mas, bariya ka, mahulog ka. Mahulog ka. Mahulog ka. Mahulog ka. No, no, it's you doing. Hindi ka man sila mahulog. Yun, di ba, sila ka. Hindi man ang mahulog. Hindi man mahulog. Kung bariya ka, matyan ka. Hindi. Kaya nilulit siya ako nga yun. Hindi, ang gamit din man din mga primero. Yun, kasi pa ba? Kita magkikisuper na mao. Ano mo ito? Sangat na yun. Alam mo, may masakit yan, Superman. Luwag. Guys, Superman. You know, ito naman yun. Yun, nagsusuot ko wala. Sila. Sila ko nabubuhat. Pero, tuwik pa lang talaga yan. Dapat nga may ano, mabitaw siya kung sa kawon. Yun lang. Pero na, labang ka dito problema. Balik ang kawon. Mawala. Ito pula. Yung, ito. Kaya, Balik ako. Hindi na pisto sa mga gamit ko nga. wala rin marunong sila rin. Gano'n na. Ano? Ako? Pa siya, buka pa niyo. Diba? Yes, eh. Ito maliit na. Ito. Ayos kaya. Mga siya buka na siya. Luiswa. Ito dito. Iwan naman. Liwanag na. Ay, sinasabi. Siya po kaya na. Sinilang pa. Ano pa rin na ko? Hindi. Parehas dari ang show. Marijuana. Ito sa kain, ano? Puro pisto. Bakit ka rin?
Kurang din ano yung malaw. Utang ang matiskip. Hindi. Very customer. Yeah. Puta naka-sniper pala na yung nakakalit naman yun. Awas. Morning kasi pinali. Kalau kayak drive for mo pa mga yun. Yung lala na pala yun. Tigat ikaw. Balin mo na ako. Wala mo, wala ito. Wala, okay ko. Nakalit. Ako kahit sa baba. Ano mo, I like it. Nakasiya. Oo. Oh. Putang ina mo. Ayip na na-reloading pala ng piston ko. Mga dilihat yun. Amateur. Amateur. Upang Ano, profit? Ano, chair? Wala, pag may sarap chair.
User ka. User mo. Ang bilis na ginamit. Ha? Karot, dyan ka raw. Ano ako, bay, isang bay lang. Hindi ka lang kami ng Isang bay lang, mga ano pa sa doon. nasa pera. Ito nga yung electric ko. Naging baga sa inyo. Hindi, magkawala na lang. Kamali na. Kaya, sila, yung iba ko, siguro, no? Ay, putang ina mo nga yung ibang pala. Mapasok ko na ako. Dalawang weight sa pera. Ano? 1.5K to 1.5 years. Katamahal ng website. Sige. Sige. 220. Magmahal mo ng website. Sige. Garnet, Canon, Snow, Kilo, Kawan. Yung now, Nagbigo na sa bayo. Kaya ma, baka ako. Yo. Uy, ako na.
Naman radyo, Open. ganyan ka ba? Napil mo? Mapalibon pa sa wali. Masulindir kasi. Ano yung hirap na sa sulindir? Pwede mo magaling sa sulindir. Uy, dapat ako na piling ko.
Mararot ka na rin. Mararot. Baka yung masay mo rin yun. Hindi ko na daw ngayon salta ako. Hindi niya kayo malakas na nga yun. Bubol. Hindi ko na daw ka kung makikot. Bubol. It's different sa babae dito. Mararot. Okay. Ay, hindi na daw ako. Ano na? Mararot ka din. Wow. Ah, sa isuko ka naman. Sa isuko ka naman. So, parang hindi sa isuko ka na naman. Stay ka man sa kangaroo. Isang pagkaluwas. Kasi ay uluwas. Ito mga marawat na ito. Nagbabagarag ka mo sa looking. Sa pabakking. Sa tasking. So, masumukot na ko. Baka lumaga na ano mo ano, friend. Ano ka pa? Wala metropolis. Kaya nga, ito na magkaag. Huwag yun. Kaya nga, ito na magkaag. Plus man sa mga kayo. Mas mahal nga na, super mabit sa Ilang sang ka? Kami na ito nga siya rin. Kaag. Ito na dito, sa mura. Kaya nga, siya mo rin kung paano mo rin kinagay. O, ipaman ka dyan sa iba kay ano ha? So, lamin sa di ba tao, gurakutan ng ako. Kaya dito, Siya mo ba gusto mo? Buti pa na may kandila. napag-isip-isipan ko nga ginagawa. At, wala naman. Binatak kaya ang rin. Ang may kaya, binatak kaya ang rin. Ang matis magapa, no? Jim. It's different sa puti, dito, Mark. Go.
daw. High school lang. Wala ba? Lagi mo gusto sa day. Saya. Wala ba sa na kailangan. Kaya mo lang na sa iyo pa. Wala mo yung black boy na rin. Tayo ang ating pinakal. Ano manan mo rin? Pansin pa. Pag may mapanga, kung pag-ibigil ka na, o yun na sa pagmamagpula ka. Malaga ko sila, din na misa. Pinoon mo sa iya kung anong luxury sa'yo. So dyan mo, parang kanya, may tapos. Yeah, babae ah. Okay din. Wala ka tagal nagsabi. Ano yung, ano multi vlog na ito? Multiplayer vlog. Yung nandua-dua ba rin ang kawat? Pisina. Nasa tao pa sa totoo ng princess. Baliktad. Pero pag kahit makakaon dito ng pamilya, Yung pamilya. Yung baklaki. ano ka pag beso? Kape. Kape.
Ang gusto ka lang tumawa niya, video. Dipinta ka nga ng kontak ngayon. Sige nga, yung sarito. So ako, hindi mo, Ano ko na ito? Alam mo pala talaga yung support na si Jay. pwede para bakal niya ako. Ay, alam mo. I-open mo na rin, may customer. May nag-cloud to, customer. Ano? Say, bago? Baga? Mga fruits ko, nakabubad ko. Hindi rin ikaw, nag-Georgine mo. Ay, hindi na ako nabigang gym ko. Ano ba kala ko safe na ano? Ito din. Superhero set. Superhero floor. Hindi ka na magagong bakal ba yung strike? Grabe. Ay, piano. Kaya ako lang ba lang yan? Kasi may ano ka doon customer na ano, mura. Ano ba? Yo! Magkarami ito. Sige, ko muna kayo ng mga jeans pa. Ano po sa ba jeans ko sa pagkakita ng jeans? Yun! Masa! Pagul. Invisible lang at ito. Kung wala nga ito invisible, ako invisible. Oh. Kung wala nga invisible na yun. Ako lang kaya nagkari, sigurado ako. Ano mo na lang? Ano yung mag-iro? Ano yung mag-shop? Hindi ka nag-ilig. Siya malima, ano siya, papapakal niya.
Ano oras na rin ito? Magandang traffic. Ano oras na? Alas 12. Magandang siya. Bakit ka lang siya kay Lucas ang mga shower maral? Tawama. Sabi ka, alas tayo mo na pick up, try mo na kung ano, kung sila kayo sa hotel. Ano, hindi mo pag-isale, gawin mo lang kung magbuhat no pag-isale. Di ba? Oo. Yung mga pare. Nanaabot ng mga service. Malas ka pa ba? Auto lang. Malas pinaki. Malas pinaki kami mo. Okay. Mata ko kasi. Hawak na. Yun o, gusto mo. Hello ko na yung Wala na. Yun o. Ano ang puro kumini? Nag-fight mo. Mas kung kaya online, Sa bawon. nagdumandis mo ka to. Kaya man na-problema rin sila. Kaya right ka talaga. Para yan ba? Anong pangalan lalo rin? Ayun na pala daw. Dali! Parang bunay. Alam na na! Ay! Bilaw! Ay! So, kunyan, kahit sa trabaho ko dati Oh, yan na ako! ang isang Hello, may nagtutulungan pala. kung kultong ganito. Nakatukaw pa rin ako. So, pakung graduate pala itong ano, No, ay. train, hindi ka nila nakikita ano na ba dyan, nakatulong. Nakatulong na dyan. Online man ito nagbabayad. Online dati. Hindi nga rin dahil mag-exam na napulong. Hindi na dyan mag-exam. Okay, so diba sabi di pa rin. So, pag napanap po yung dahil dito sa Facebook, ano, pero din nakapasap ko sa tapos nakapasap ko sa Napoli ko. So, ano ba ganyan, independent media. So, kaya sa puno. Hindi niya nagagamit ang mga sa Facebook. Sandy! First floor po daw. Sige daw, alam mo ka, madali lang. Madali lang, okay?
ano rin ang exam? Hindi niya kaya bang Nakatingin mo ba yun? Naka-exam nito, nakakabagsak siya, hindi niya ba niya pinupos na, hindi na mo niya nakakabagsak. sabi kan so sa bagay ko rin ng present. Dipigil na. Dipigil na. Sabi kan kung matigay itong trabaho ko. Yan ko din mo natandaan ko dati. Yan ko din matitindaan niya ako sa dati ng iliksa. Kaya balikan pa doon, simple yun. Kaya nga paiba-iba. Oh, Paiba-iba Sino niya. na, lalo sa mga FA, sa mga, ano, Pwede nga unod nga din siyang sa cellphone baga sa Google, ano yan? Google Play. Na review. Hindi nga pigawasan niya. Kasi kaya tayo, kung nagulong sa mga upload, ano, mga Uli nga, Every month na, uli ba na, niya. nakili nga, ano, kayo rin, Ay, ito na sa asawa niya. Nagawag ba kaya? Nagawag din sa Ay, ano mo nga, ano, ano, di ko sila sa bahay. Kasi ko lang, kabisado pa. Yung paborito ko dyan sa dahil, gusto kong ipahilig sa mga politiko. Wala nang biyahe. Ini yung Uy, daw mo na sibilyan mo yan at alakong ito. Ano mga Hindi man, tapos di ko May tinaw nga, ito ko hindi ako mabuto na ano, nakapasal na ako, no? Sabi niya, vintage sa dadaan niya, nakakasal siya, ano, pagkakapasal, na ako, ito tao yung sulit. Pinaw, baga sa mga pinadara sa gate. Wala pa, Pwede naman tayo. Kaya ba makakasal yun? Wala ba? Tama na pala. Dati ba ako nakapapasyon, tapos alam mo kung ano-ano. Uwi na rin yan dito. Ikaw, pinagagaya doon na rin. Yung mga Preamble. Yan, so mga preamble, mga tigano, sa mga Bill of Rights, Section 1. Hindi mo rin sa ang section niya Republic, Democratic, yun yan. Sa sa ang pinakalang sa hierarchy mo yan. ano, binakal. So, civilian na ang kaso, so pwede sa ang gabos na nagtatrabaho sa gobyerno. Masalang daw ang civilian. Yan ang sistema. Magpamayo, magpapagagawa, magpapagkapitan. Sa ang sildo kang gobyerno. Nagtatrabaho sa gobyerno. Nagtatrabaho. Yan ang din na naglalang sa utak ng kadaklasa. Aling mo sa barangay. Para sa mo siya. Ay, mo pigtan ko. Ikaw, Rado, hindi ka po ito. Ay, pabatyan mo. Pero pagka maalat na may pala na ko, pag naman tumagal ako sa iyong ayuda. Makasiyan dati. Ay, ito. Ganun talaga yung Ito, ito. ako man, ay baka man to mabuti to para mabuti to diyan na nagsisigit yan sa barangay ang laki nakakot ko ito dati napakabagay ito regato pa ang lista ikaw mo ano ito arong ni paralista mo yan wawalit ito muna sana ito dati kanso pag COVID ito tinara kong pinsiyalan ko may sana ito ito ko kaya ako nabis kasi kami sa pag baka niya ako nag-ilista mo Nere yung bumakay ka kay Nere. Oo. Niya.
Yan, magagaro hasta niya na ng tao ang posisyon niya na nahiling niya ng tao na sabi sa proseso ito, nahiling niya para pagdyak So, anak kong diba? bakit siya makali, bakit siya may ito, ganun na baga, kaparada nga rin ng budget mo dun sa barangay. May parang doon niya ang budget niya. May paano ba ang load man ito kung pagkasunod mo dyan sa barangay. Ang higit sa declaration of bill of rights na may television. Nakasabit yung bill mo. Ayun, di man 6 pero Ang gabos na nagtatrabaho sa gobyerno, madali ako sa mas mababa sila kumpara sa civil dyan. Ang tumak ng dumakit na ito. Kung intindihin nila, kung sila pulis, pwede mo sabihin, militar, army, alam ko ang civil dyan, ang pinakahalang ko talaga sa hierarchy. Sinag mong hierarchy, surang na ang pinakahalang ko, civil dyan, sa gabos nagiging ang trabaho ng pulis, ang trabaho ng army, professional, ang civilian tungkol sa anong manaklasing argaga o medira o ganyan na mga maraos na dito. Pag binasa ko sa ito, kasi kung bago ng bata, ay magsubuta, yung nangyari yun. Dapat ang buwang ka, sabay na ba? Pagkakasa ko nga nita, tungkol nga nito duman sa sistema ng gobyerno. Ang gobyerno sa Democratic Republican nga na ang pinakahalang daw dyan, Ano yung magkapos-tapos sa ano yung plan? ano ba gaw? Civilian authority is at all times supreme over the military, therefore the protection of the people and the citizens. Its goal is to secure the sovereignty and the integrity of the territory. wait na po. The prime duty of government is to serve and protect the people. Sa tao yun. Baka nagpusin lang barangay tarong siguro ako bibisa yun na ako talaga ko sila. Ang ibang pulis nga ang militar, mas general pa ang pulis. Ang pinakahalang daw dyan, civilian, yung nakasulat dyan, civilian authority is at all times. Mas kaya mayor bibisa Pilipinas. Pag niranggo yan, pag binasa mo yung bill of rights na yun, ang pinakahalang daw dyan, so nagkailangan dyan na nagpapadya, mga basta ng Tuting ka po lang. Diba ano sa iba? Kapag nagibo ka pa hadi ka na dito sa bako. Pulis ka, army ka, mas general ka pa ng army. Pag binasa mo siya, o civilian ang pinaka. Basta like ang kaso mo, pag nagkaiwa ka ng kaso, dapat di talaga pulis. Alam ko na sa'yo kung pulis. Kaya panganay, nagbago lang siya po na batas na ano ito, unless proven guilty. So, gabos na akusado, is considered innocent. Ang ganda pa siya na nagdaan sa kaso na talagang suspect pa na. Hindi mo pa yan, pwede sabihin mo na kasi pa nagsabi, ang force na nagdadaan na o nag-release mo considered na innocent until proven guilty. Kaya parang anong ini article to basta 1987 iba rin ang pinakapungkang bataan article 1 baga iba rin ang pinakampungkang kung pag binasa mo 1987 iba rin ang nasa iyo kasi baga subil ang right niya hindi ang panduwa pero ito may naradan mo article 3 bill of rights ini, no person shall be deprived of life, liberty, and property without cause of law. Pwede pa lang ako malayo. Yun na nagdepiling bawalan ng tao Ang kasunod mo na yung sige. na magluwas ngayon sa sarong-sarong. Malaya siya na magpasiwa. Matay na kasi
May mailing may nagdadala na ako sa internet. Google mo sana. 1987 ba? 1987. Yung kung sa kaya na Baka ano mo ba tamba niya? Alam ka pa noon Yung bansa sa araw sa Saudi na ang bansa pa ng Saudi ang sistema ng gobyerno naman Islamic Uto ko kami na daw sa VIP ng iPhone. pag monarchy pag may hadi ang pinakagano talaga hadi dahil bako man iyan demokrasya republic ang gabos sa pagpapang gobyerno saya tapos ang pagkasunod nila ay Islamic nakabase sa Quran. Pero kita, ang bansa ko, pero inarog sa US. Democratic, pero naman, may kaibahan naman ang gobyerno. Kami pinapurpan man na dating state duman, independente, na pwedeng sa isang state may batas na harap kayo sa ibang state. Iba ito sa pangkalatan sa Korea. Manong batas na nasa taas na pagkiklara sa Bongene sa Malacanang wala. Yun na. So, Galing niya po. Ayun ang talaga Yun yung mga masadig dito, mga red light. Harap kayo niyo. Action mo yun, initandaan mo yun. Baga magagin sa ang sistema ng gobyerno sa Democratic Republic of the multiple choice na ABCD. Tingnan mo pa. Dapat talaga dyan, tayo man talaga ang maglabat talaga naman sa nanay. Iwasan nun din. Sige, mandaya. Ay, pa ako, ay hindi na sa lang ano. Ang malaga, mag-problem na mababa ko. Wag nga, ito ay kumaw. Balik na. Out na sa to. Pinwil. Balik ako sa to. Wala pa na speed na ground. Matas pa sila pa pero to?
Dahil medyo ang ano eh. Tawa niya si Bo. Ayun ka. Oh, good English, eh. Ano ba? Dahil, ito ah. Pwede mo lang. Bakit na? Hey, what's up? Bagay ka sana dyan, no? Ano ba? Ah, What's your order? Okay. Ako na Medyo, tayo. sabi ko, ito siya nga. Wow. You have? Wow. Open. Oo. Bakit Ano, ito? lechon naman. Bakit? Wait po. I get you. Is ano ah? Ha? Okay.
Lahat, hindi yun. Baka lang sa ano, ngayon, ano staff, iba mo makali dito sa nakaan. Ngayon, baka nyo na. Mabakal ka na sila. Hindi pala, Sej, okay. Sej, hindi pa na. Umalat ka. Sej, hindi pa na. Buko! Accept na! Ang tapang kasi. Mag-ano ka sa AFP ka sa ginigilig ka na sila. Oh, yan, ay. Dahil may mga comments na nakasave mo. Baka mo ko. Ay, tapang na pwede ka na i-stop. Lalo. Bago ka pa rin. Maling ka sa nila. Alin ko nga isa ko. Di ba ako sa kape? Jeep ko malinak eh. Kasi nasa loob, kasi yan na dishwasher. Iksaro ka, kasi nasa loob, iksaro kayo putang. Madali mo sa pinalip ko. Hindi pa mabili. Hindi ka mag-gate doon. Hindi ka mag-gate doon. Pakala mo na sa simutan. Pagbilangan sa mga pakal na. Ano? Simutan. So, iba ko pala yung katamo na katutag. Hindi ka na mag-abang, ikaw manager, katabang ka. Bakal mo pala yung katamo. Oo, sige ko. Okay na. So, yan. Yan. So, ano pa ba yung ilatamo ba ay mutag? Ito, yan. So, kung sa labas. Araw, ito pala. Hindi, kasi. Kasi, Taga. Sipa na ba?
Yeah. Deliver kita. Madeliver ka pa. Tatlo. Okay, nakapag game chair. Para game chair. So, pero pinaka-high-quality stone. Saka, ano ba? Liga. Di pa man, kaya pa mo, ano, procedure, di ba? Okay. Procedure, okay. Ano yun? Yan na dapat yan ang mga kumain ng department ng like gusto niya. Mapapalo din ako. Dati na ako kakain ko ganit ni, ano, iya. Baba ka, diba? Diba? Sige, yeah, yeah, yeah. Yeah. Dapat sa baba ko, matitisi ko, ano, basta mo, basta. Yeah. Hindi ko na lang po, eh. Kaya naman pinano ko na sa baba. Hindi ko na kung sino, sarap siya sa pinakain ng atin. Paslo. Ito naman ito. Kung giling-giling ka na sa YouTube, pabayaan mo na siya. Sige na, asin na.
sila, i-limit yung ano rin. So, yung mga customer ko, mga saka yung ano, mga ilang customer, uy, snowman! Very close. Hey po, you want some appliances? Number 3. Number 2. Okay. Hindi, I want to live. Ganun ka dyan. Mag-isend na sana kaya kung gagawin. Ano ba? Wala rin clip? Kaya sasayin. Ano? Basis mo? Kitchen system. Pinakasagamit tayo ko, magkaroon ka po sa direkto mo. Suto na ubos na ngayon na Siya gusto mo. Simo. Simo. Uy, Santa Claus! Santa Claus si CJ. Yo. Yo. Wala ko doon. Ito na po ito. Kahit yung mga anak ko, mga ito ko sila. Maamil dito. Ay, liwanag dito. At dito. Lecture! Tatama ko nga siya appliances. Doon sa anong buko. I will kill you. No, ang diwang itaw. I'm Dalo in this place. Woo! Masa itama kita. Ako kids kita po. Ay, isa na dito. Sa akin.
Oh, really? Yeah. Hey, tawurang video. Ibig sabihin yung dalawa ko na ibang dimension. Okay? Ay, wagan pala rin. Kasi, ano ba mo? Dalawa ka lang kahit natin. Tuwag sa rin. Bata. No. No. Ay, nalak ako.
Magkano? Ubus! Diba? Hindi ko yung kandungan yung view. Ano naman na yung kapit na masalit pa na naman. Ito mo yung Mahirap na naman.
Yun na naman, isang kaya na naman tayo. Sila dito sa kaibigan.
Hindi, kapag nalagay yung sige. Kung ano, nakabasic tapos Aray, ay, ba? Rio, Rio. Aray. Ining na kayo ng Rio. Eh, ako yung tuwa. Ano, pag slow pa rin. Wait. Ano ganun din? Ay, nata. Ano nangyari? Pinalang ko, wala mo. Nata. Pagpit sa sulit, wala kang ayaw. Halapit ko yan, sincet. Nililin. May akin ay natumboy. Bako ngayon yan, ang tintakot na insect. Bako, ay, ito. Nakalang ka. Kung kain na nataon pa ako. Hindi na nalagyan. Ito, sa kayo, tunay ka? Ay, may piya kong bariyaran. Hindi mo yan nalagyan ko dyan. Hindi akong bariyaran. Hindi mo na sa dakyan yung may makagyan. Kung ay nag-zero, ano yung na-common? Black and white? Yes. Nag-color ko na ano. Wow, wow. Important ang ano eh. Sabi ka, sila pinaglalagayaan. Nataon pa ko. May ano ako, may nagawin din yung nasa loob ka, nag-loob ka sa
alam mo yung nagtatawag na sa ano, nagpapinlahan na yun. Naghahanap na ako. Kaya ka na buhay na. Suwayo. Ay, meron na lang sa aboy. Kasi nabulis lang sa barangay. Nagkaroon na sa barangay. Kaya mag-asa sila. Kaluyahan sa videoke. Hindi nga namin pag-guide sa'yo. Ano naman ang ayaw? Pag-abot kasi bago ang pangalan ng Pula na may kilala na lang ayaw. Nakalatak mo ka sa iyo po. Yung nangyari sa ko. Kaya yung load ako. Load! Yan o. Kasari ka masarap ng mga Ito ang tatapagana mo. Nagagawa ko nga. Madali man pagbuhok mo. Panuman sa kanon. Ito ang bagawa ng buhay ka. Magpumahay sa mo ba? Nasa loob ako kangal. Dahil, sige, tapi hindi ka kang pulis. Natin kung ano ito nga dito. Ano ang pagkakas? Di nagtulog si Mado sa tulog. Sige, maksendo. Yan ako panindig yan. Wala. Hindi na ang bahan.
That's all it starts. Get down.
Pero alam mo, Bibi, pag nagkasakalo yan, pero, habang nakita ko yan, makadali ang tao. Hindi ako pa nagtatanong. Ang tatama ako at mama. Oo, sige sana. Ayun, ito namin pa. Oo. Sinaktan to ate. Sinaktan ako. Bakit? Sinaktan sa harong. So ate, maglakaw-lakaw sa bakit. So anong maganda? Adol? Sabi? O, binuwag sa hindi ko pagkakit sa baklaw. Ano sa lang ay. Wala mo ka alayo ko. Wala naman ko yun ng ate. Wala ko mabuot yung sana. Hindi yan sa tutubok ko sa natin.
Reynaldo talaga. Wala hindi bumalibay. Wala hindi bumalibay. May tato ba ba ko na? Ay, May mga ito talaga yun. Yung ano ko. ayun. Ay, pagbuko. Ayun na. Pero kasi, sabi ko po sa anak ko, sabi ko, pero po, Ang sarap ano sa barangay. ay, bako, sa ano, meron yung short na ano, barangay Jungle. Ano, kinuha ko rin yung short. Ano? Long po short. Ano po? Ang payo. Kasi naman sa nakaano yung pang short. Ano yung pa yung Ang kaluto sa barangay pa rin. Kaya dito siya sa barangay. Sa munisipyo niya, mga paasya. Diba? Wala, sabi sa kuya. Pero pinalaw ko nila, makabalik nila ako. sabi nila. Kaya makabalik. Diba, ito ang nagtulong lang ko. Sabi lang ko, ito ang nagtulong natin sa trabaho. Mga galit ko, sinasabi natin ito. Sabi nga nila, sabi ko ngayon, kinasabi, kami ibabalik. Kami ibabalik, di ba kadala? Mas ibabalik nila, kasi kadala. Oo, lang ibabalik. Sabi ko, tayo, naging masabi ko sa rin sa ako. Babae yung tao. Yan. Kaya din Sabi siya na, sa sa natin sa kulong niya. Oo, kung ang tindahan na yun, may malasag sa kampayo. Tindahan mga Kaya kung sumagdito at ano, Tulong ka rin talaga na. Oo, namukugit. Sino mga mahigil na nalagkit yung magsabi sa alis. May nagpapapaaw sa wala. Yun yan. Diba? Yun lang. Diba ka? Dalawa sa mga ano ba? Ito yun. Hindi naman para sa amin natin, kailangan sumuli. ay mag-ato na sa dati diba? Ano yung mga kami dito sa pagkakas na kapadaan ko lang ng mga ako. Hindi naman ako nagsasawa. Nagpikit lang ako. Dapat nakapunta ako sa kita ako. Pasok na naman. Pero yan, kaya nahulog mo. Kaya nga dyan, sa ano to.
Wala na ang sinasabi. Ano, nasa 3,000 ko ang wala sa akin ko ba? Ang sinana. Wala sa akin ko wala sa akin sa akin. Opo, so ay. Sinang buga. Wala sa akin pa ito. Wala na namin naman ko na. Wala. Diyan kami nagpapagod sa Ilaya. Ay, wala. Joy, kenapa? Joy, ano sa kanila? Ano ba? Sa YouTube siya. Walang kasi mga mga ay sa mga pera. Ano ito sana? Ano kaya tingnan ano din Ganyan sa pagpasok dyan ba? Iwan ko ba na hindi kaya nagpasok ko ito. Sige. Marami po ito. Sige, nakalik pa ito sa ano. Kasi ba ako?
shutdown ko din siya na ang pa-shutdown ng Sabi, yan. hindi ko pagka-computer. Oo na po. DJ. Switchboard. Wala. Ayun ang workshop po. Oo. Ito na naman ang pag-ibig. Papapunta ka na. Dapat pakaitan, so kaya na ako ni Brown. Ay na. Kami na ng Brown. Wala kang kayang sendo.
Jo, baba mo na. Pero mga kala, Hindi ko kanya nahihili. Kaya mo ba yung pagbuwa ba ano? Tapos ito yung daily login. Dahil yung ano man, ano, unlock, ano, golden wishing word, di ba, sa babae, yung Jesus birthday. Kasi yung, ano mo naman, baka kayo ng dress, kaya wala na sa buhay. away, surprise, surprise, isa na mo sa, alam mo sa nag-skip for bus today.
yung pang-ayos ng building. Ano mo para daw sa pare? Wala ba yan? Kaya ay muna. Dapat na alam sa mga nagpupay. Wala, in Islam. I get stuck first. I get stuck at first. Tawag lahat, nagiyan. Pwede kung wala nag-isip. Oo, kasi pangayip. Do you want
Okay. Alam na lang sa kanya. Oo. Baka rin ano ko ang buwan. Oo. Ayun na. Oo. Ah, so, wait na po ba? Sorry, sorry, sorry. Ay, nakawag ko ang
My turn. Baka Jo. Baka Jo. Uy! Ayo. Ayo. Uy, ito! So, lima pang ano pa yung grenade. Hey! Lako lang pa si Cho. Mga bitan mo, then auto, ano, then nag-reload. Next, ano yung, ano, ang iyo pwede. Mo dati. Mas lang sinda sa Kuya DJ. Baka, ay, pero, nagkamot ako. Kasama! Ha? Wag, wag, wag! Wag, puta ka nga! Ha? Ah, tama kasi. Ha?
Kasama na yun. Oo, kung pala yung sa train, binahal ko pa ma. Sayang. Ilingin mo ang electric ako. 50. Mga 300 din ako. Gawin mo ako. Sino gusto Hello, mo? ay baga. Gano'n. Ay, gano'n. Kaya nga ito. Depende yun. Yo.
Gawin mo naman. Pero actually, mo pinag-aasahan ko. Uy! Ay, yes, sila, alam niya. Punta ka.
Tagalog. Ay, puto ka. Ano? Portugal? Ganito, pag ano, kung saan mo ang pagkaligin ko. Kasi ano, karugol, yan o, nagkaroon kayo ng mga ito kan, may kami sa tenay, ako sa kurang ba ng karugol. Yung Gantaan. Sisisi ka dyan natin, si Melo. Kung may duwang spagger sa layo ko. Mga marami naman mga dami. Ay, ay, ay. Ay, ni Tanmay. Ay, ran. Ay, tagat na. Masali. Kaya nga na may tumon ng liyog mo. Bakit niya akong black?
Kapag yung mga ano, Kaya mo daw may mag-una daw may ha? kaya mo daw mga yung araw doon. Ha? Rugol. Hindi mo na naman. Space. Space. Wala ba gana isa? Siguro talaga nga makukuha niya na oh my God. Bulok mo sa nandiyan, ginamit ko na pala nila. Bulok ko yun. Kahit bulok ang gamit. Sa pagsapakot ka lang, magsisigi ka. Wait ka lang, mag-repair. Bawa ka. Tapos, yung ano mo ng gamit. Hindi mo ito makalit. Airport pa, kulit mo lang. May mas masakal. Ha? Ha? Babae daw. Ako na. Babae daw. Ayun. Ikaw na siya nakusulit na ulo para ulo na tayo. Buwan dawa dahil think mapagalang pa Buwan dawa eh. Ako yung pasanang mo na yung kawan. Wala rin ko yung naan. Ano yung okay? Ay, kami na. Same. Hindi naman. Ay, ba't pagkagawa ka sila sa talo, mabalik sa Tulad ba? ano sila ang mura? Diba si Damay? May bago ba rin din? May bago ba rin din ko lang po? Siguro. Ito nga wala. Ako nga wala. Siguro kung may pakya, ang bubuga siya. Ano yun? Kung bagay yan. Ako, ganit ko yung balan. Bale, siyempre.
Maluyang, kalaban, ito, Pop, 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 pop. Pero ang bala. Pero ang bala, ang bala. Bitaw ba? Hindi sa na. Bitaw ka rin, ko yung mata po medyo na ito. Ang makaribis pa rin siya. Ginamata pa, basta naman bitaw ako. Tagal-tagal, kita makaribo. Sumagataw na ako eh. Kaso po ko na magsagnay. Wala sa Rio sa mga. Ay siya, Rio siya man sana. Ano ko? Dahil mo na. Mano ka gani? Watcha na. Ibanta ka na sana. Mapabanggit ang ay, magpapasok ang subahan niya ako. Puta nga, may iba ka na diling ka ka rin na. Alam. Ate, siya yung mabanggit pa. Isa sabi ako mabanggit. Pagkatas kino makalit siya. Ito, tapos na dami. Ano ka banggit? So, pistol yan, say. Bueno, yun. Nasabi yan sa pistol. Ito na daw sa kutin mo. Teka. Ayan, Matahay na, matahay na. May baka kayo din? May baka ka din? Dahil mo rin yung log. May baka ka din? Sabay na lang ka mag-tulungan isa kayo. Ay, isa pa, ibaga tayo. Magtanong ka. Nakakawag ka, sabay na lang ka Siguro niya. Mag-isa mo. Dahil magtanong ka, confirm. Teka, may ba? Teka, may ba? Bakit na mo? Utang-utang din. Teka pa na kayo. Ang katawan. Nawasan. Pera. And then, yeah, but you have play. Okay lang, boy. Gusto mo, boy. Hindi ka lagi. Hindi ka matinungan nito. Hindi ka mababayang kapadya. Siyempre, kwata na pag ito, mag-ray. Yung talaga makabihan. Lalo ko daw. Open man siya po. No, may piso ano? Dogan, tutuspan. Bakit ka?
nakakaboy pa. Nakakawat pa. Ano yun, boy? Ang may ano kayo kung nalulog si Nikis ko ba? Kaya, nanghali mo na yun. Ano yun, boy? Nikis ko ba? Kita mainit. Sorry ka. Hindi mo naman. Ano yun ang naging?
Bigla mo na pala dito sa mga Ay, puta ka sa baba. O ano ba ang katunayan mo ng focus camera? Pwede mo na malas baga sa nasa ilan may malas. Yan ang Okay. Chill, chill. Chill. Kulang age. Ano, Maray, baliktad, baliktad. Tapos ako kumain. I promise, sabi mo, I promise. Space. B. Promise. Promise. SE. Sabi mo, yan ito. Lahat, bigyan na kayo ka. Last ka. Lahat. Lahat.
Parang kaya ako. Taga, nagkitaon na ngayon. Dito, ano yung Ako na lang yan, si Carrero kung may inuuno kong wait mo. Ibago man yung ginagad kung ano ko man yung kabakan tulos na yung magbuwag. Yung ini siya mak. Kami cuma bingung lang sa mana hindi. Kaya kasi din niligaw, tinawat ko. Narawat. Nagpo na ako papamas sa ko. Then, tapos ba? Pinakaw. Oh shit!
I join you, I join you. I will add, I will add. Ayun, ay no. Hindi na ako. I can run. I can hide. Sige na, Ray, lutuan mo daw rin sa ano, o siya, paano man niya karabas. Saya, one. Yes, naka-hope. Yun, mga rejoin. Ayun na ako. Yan, mga sinuro. Hindi. Yan, ano, multi-stacking. Ano, fireplace. Kaya wala sa tayo.
Hey, hey, ikaw na kung gusto mo lang. Oo, ano? Ikaw mag-iyak. Yo, makain ka na. Siguro gusto na gamit. Gusto mo na kain ko gusto gamit. Kuya pa, ganun po pa na rin. Oh, I need rain. I need it. Ikaw pa rin sa iyo ito. Mahal yung cake. Pwede ba gawa? Uy! Ano yan? Huwag na sumigaw. Oo, ayaw sumigaw. Uy! Ayaw sumigaw. Gusto mo yung mama. Nagunan mo ka. Tawa na ano yun na. Nag-iisip pa. Sabat niya, yan sa likod ka ng pinto. Sabat niya, eh. Kulang mas patawa. Hey, sorry, gusto mo lang. Ano yung mga kisam? Dahil mo na ito. Basta umiyo mo. Sabanin niya talaga na ano, kung dito. Ikaw.
Oh, Okay, kaway. Wey! Wala nang mamatis. Tama na daan. ilan ang 10 piso naman? Sa ilan ang piso? Gusto ko pagkukulong. Pero kailangan ng gulong. Wow! Discount yun. Bawal din daw. Pag na-customer was 1 cent. Ibabayaran ito ng zero. Ano ba yung gusto ko? Oo, bukas, bago. Awa. Ito ka rin. Sino, kumatin ka ako. Uy! Sige na. Huwag mo ito. Ikaw nga. Ay, pwede. Sabi ko ako dyan. Akala mo na susunod na floor. Ano mo na? Bagay yun. Pangpuli. Wala na yung gym lang doon. Ito siya. Yan. Ay, iba na yung pagmamayan mo. Sino rin siya daw? Sino pa kayo? Ito lang na yung lahat. Magbalik siya. Ako lang may zero. Sino kaya niya? Bubuhay, nagbaliw pa. Maray ng likod. Mayaman lang. Ano gusto? Gagamitin niya. Masalamat siya dahil magawa ang gusto niya mo eh. Lumalo ba na yung silo? Pa, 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 pa. Pag may mo yun. Malang ano? Wayne? Ano? 20 million. Pagtigbakal. Billion. Ba't naman ang dishwasher mo na sa floor 1? Gusto
sa nasa mo itong duwa sa hindi. Nasa mo yung duwa. Kagaya na out siya. Dapat hindi ka luto ah. Ha? Oo. Pero siguro mo na ulit mo na ginawa. At mo sa tren. Music. Ang sigo. Hindi na, ano yan. Hindi nga lang pala karabas. Musikin. Musikin. Wilisikin. Ay, magaling po yun ah. Sa kuya mo na pula. Hindi rin. Para saan? Kasi na luxury mo, din ang antiabo. Kulot. Ano yung magluto? Ay, suster, ano ito? Yun na ito, susugaran ko sa inyo. Sa fair. Yan mo, ito. Okay, dito sa ito. Sa fair. Sa mo, ikaw suwit mo. Tuloy ano, dakulo na pala. Dakulo na pala. Pero naman lang mo na yung video. Kaya pa wala yung video. Ito nga daw ng YouTuber. Yun nga daw. Para, di ko na ano, di ko na ako yung video. Basta may yan. Ba? Dua? Yan daw, yan daw ang tilsang mo. Paano dito maano makuha? Kaya ba, di ako. Ako na kung ngayon kung karating ko. Ano ka nang taste? Dati correct mo naman. Ito ako po, 3-6 pala. Uwi ka naman sa nabay-trip. Kaya mo gusto na pira ko, sa chair. Masama ko lang nilagay. Hindi ko naman sa likod. Ano na lang kaya na? Nako, ilo mo, ano ko? Reflect ko yun. Nako, may limig ang ano ko, chicken, ano ko, restaurant, may limig ang restaurant ko. Mga restaurant. Mahal kaya ko yung restaurant. Sa plaza kita ata. Million mo na rin. May iba yung plaza nga dahil. Iba yung plaza. Diba, lasa sa Seawall, lasa sa likod ng Sisi, lasa sa Bulang. Ano? Bulang po naman, diba? Ha? Buwan na siya. May iba ng lasa. Pingwa, Kami yung plaza pa. para sa Seawall, di pa man ako. May iba yung plaza ako. Ay, dito ay. Eh, ano na sa imo?
Koplos. Ligid-ligid kami sa tao. Maganda. Ang haba. Hindi ka mo. Mobile yan yung labos. Sa Erin. Wow, pag-sirin mo. Ah, Titan mo pala. Titan ito na po. Maganda po. Bakit pa sa lahat sa doktor? Alis kita na buto. Aray. Ano oras na shave? Yung pagkakao, oo niya, hindi ka matatali niya. Tawag. Kung yan nakisin ko yung garap ko. Oo, pero wala mo nagkakawa. Wala ka ba? Na! Ikaw na amo. Ikaw na, yung patigat na ako. Sabi niya. Ay, oh guys, tama na. Yeah, you open the door. Get out of the PC. Good. Occupation na din eh. Give it. Sila kampa. Sila kampa. Ito. Nato. Nakakapag sa mga dugo. Nato. Subato. Sino ka? Ito. Oo. Sino ka pa? Sige. Sawa. Bukuhan. Hindi ka sawa. Sukayo mo yan. Hindi, ano sabi ko sila ka? Alam niyo pa yung ano. Sige nga na ako nakampa. Sabi mo sa to, ay nakampa ka sa to. Siyempre siya, matatigis mo. Suwan. Ay, suto ka. Wala ka rin dito. Nagdaraman ko, say na, ang tinarap ko kasi na nakapa, bo, hindi mga ganito. Say nakapa, Ha? Okay, settle. Titan, Gabos, Let's take one surprise.
Para sa iyo, mas malabas is din siya sa akin kami. Ayaw kasi ng pagkain na. Gusto niya daw na oh, bakit sabi niya, gusto niya tuwag siya, sabi ko, yun, nakilagapsit ko, gapsit ko, crazy. Yung natos mag-say, sinabi ang sige-say na sa pagkisyo matay. Kaya lang, para ulit tulong ang nanay. Gagawin ko sa pagkulang. Ang ganun ko lang dito sa 6 na next week. Next week. Una, Superman ang ano mo, ano, mukha mo, ganyan. Superman, Superman shape, ano, Malagyan ang sakit ko. Diba ko dito? Wala talaga. One zip.
Ay, mga restaurant. Malambot. Yung isa ko mga angangay mo. Yung bukas ng makuha. Yung mga pwede. Umasa. Di ba, Cheryl? No. Ayan ka. Ben, again. Ay, kata. Ay, wala ko. Ayan, Ben ka. Oh, may kita tuloy yun. Bigyan mo kaliapan. Wala ako, bebe. Ako lang. Kaya pa ano ka na kayo. Hindi na ka mo doon. Din ako dumaan. Mga, thank you. Bukas, 55. Yung nauna mga Palaka. Umasa. Ano ba siya nakapag-school?
Open sa 3. Open sa 2. Makakarinig. Okay. Kaya ka rin. Pwede na lang ka na mag-hold. Kaya ka rin. Ha? Gawa. Okay, mo na tayo. Kasi, hindi man yan, maluyuhan pa ako para lagi nung punta natin.
Oo nga. Kaya guys, kumatap ko, narinig yung isa ko. Magalit ako sigurado. Nanood ka din ko sa nakariding. Hindi mo siya sa din. Nice! Bandit! Wala. Tara!
Let's go. Ah! Fish! Nakabutan pa pa. Tama na yung Uy, nag-legit pang grade. Ako, may tulong ka na ay. ubus! Puta kayo na. Uy, gula. Simulat eh. Ang ano dun, yung barko-barko, may ano, Viking ang pangalan. So ano, barko-barko niya. Ang ano ito ng Viking. So, nagtulog din kasi barko niya.
Mas ba ang pamilya kayo na dahil. Lang po doon. Start! Ay, baka. Tapos, Open mo. hindi ka nga
Ako nito.